what's up guys? There we go again. Unboxing tayo ng Type-C connector. Kasi kailangan natin Type-C connector. So, unboxing natin ito. So, here we go. Ayan. Masyado kasi dito madilim sa loob. Ayan guys. Unboxing Type-C connector. Hirap, no? Balik na balik ka. Balik na balik siya. Kasi dito, hirap. Dito rin, parang baka matamaan yung items natin. Oo. Ganun na lang kaya. Baka matamaan kasi. Ayan guys, ito na yung sa ilalim. Balot na balot siya. Yung mga ano. Ito na yun. Kaya pala parang madulas siya kasi nakabalot dito. Saka matagal siya guys. Kasi sa ibang ano pa daw, made in China. China pa pala ito, made in China. UK. Made in China. Disposable. Yeah, disposable. Ano siya eh. Hindi siya mababasa. So, ito yun. Bakit ito? Dikit na dikit eh. Dito pala. Ayun. Dito pala ko. Ayan. Ito siya guys. So, ito yan. Yan. Huwag sana magsalita dito kasi nakasupport. Patay. Nakabalot. Ito. Talagang ano siya, oh. May may balot na para yung hindi talaga okay. Ito yung dito ikukunik yung kung saan mo ikunik sa cellphone, sa ang gadget. Tapos ito, yung Type-C na gadget mo rin. Diba? May pa eh. Ano to? Pampagulo. Alright. Maiksi lang siya. Sana mag-effective na to. Parang maliit. Try natin to maya. Siya. Sana okay to. Parang maliit. Tapos ito, kala ko malaki. Maliit na parang code letters. Ito yun. Tapos so, para hindi siya gaano baliktaran ba to? Hindi rin baliktaran. Kailangan tama yung baliktaran pala. So, yan So, maya kukunik natin kung okay to. Tapos sana maging okay na to siya. Ayan kunin natin yung kukunik natin. So, ito na guys. Ito yung
unboxing na ano natin. Tapos, kumbaga, ito sa dulo, dito mo siya i-connect. Ito. So, ready go. Yun. Akala ko hindi siya mag-sakto. Ito siya. Yan na guys. Tapos kasi ito, kasi dito. So, hindi na siya sa live 1. Eh, dito na siya i-connect. Tanggalin natin. Paano yun? Hindi natin alam kung saan yung ano dito. Kasi ito live. Ayan, okay na siya. Kukunik. So, ito na may kukunik doon sa cellphone. Kaya ginawa ko to kasi hindi siya effective dito sa ano. So, dito kasi PC Live. OTG PC Live. So, dito ko i-try to. Baka maging okay siya dito. Hirap to. Kasi ito, dito sa itong wire na to, gastos na itong ano. Kasi ito, walang effective. Wala itong sound. So, dito ko siya kukunik. Baka dito siya mag-effective. Parang gano'n siya. Tama kayo ito. Basta yun. So, kailangan ko munang itali siya para kasi masyadong tulad ito, masyadong mahaba at magulo. So, kailangan mong itali para umiksi yung kaguluhan. Hindi siya gulong-gulo. Kasi gulong-gulo ng buhay. So, yun. Kasi, ito yung pangalawang option ko na baka dito siya function. Dito. Sana. So, try natin to sa so, di mo natin to tanggalin. Diretso na yung ganun. Tapon na natin to dahil wala na. Ito na siya. Ito halos halos 200 to. Tapos magastos kasi mic 1, mic 2, live 1. So hindi ko nagagamitin yung live 1 o live 2 sa ito kasi sa cellphone. So dito ko i-try sa PC Live. Ano yung ibig sabihin nito, PC Live? Kasi iwan ko bakit hindi mag-connect sa akin itong mga to. So, yun na. Yun lang naman yung ano natin. Maliit na
Type-C connector sa itong bit na to. So, yan na. Naging okay naman yung connection. Hindi naman siya hindi malaki, hindi maliit. Tama lang. So, hindi siya palpak. So, okay. So, yun na nga. Tatry natin yan pag may diode tayo. So, yun. Kailangan natin itry yan para hindi masayang yung mga pinag-parcel natin na wire. Marami na tayong na-parcel na wire kasi ayaw nga mag-connect sa live 1 sa live 2. Pinag-ano ko na live 1, live 2. Ganun pa rin. Kapag posible naman dito, hindi pa ito mahirap. Mahal pa naman itong biro mo naman ito, 1.6 to nabili dati. 1.6. Tapos hindi ko pa nagagamit. Nagagamit ko lang isang beses. Pero mahina. Mahina ang sounds. Kailangan ko pang adjust. Pero biglang nawala. Ewan kung bakit biglang nawala siya. So yun. Yung turo naman, yung nagtuturo, tama naman. Pati yung ko sa search ko sa Google, YouTube, ganun din. Pare-pareha yung mga turo kung saan ba ikukunik. So, yun na nga. I-try ko dito sa isang option, yung Type-C, OTG PC Live Type-C. Pero, yung dulo niya kailangan dito kasi ito naman sa gadget mong cellphone para sa live. Para umitin ko dito. Madilim kasi. Parang o baka sa cellphone. Dapat kasi maliwanag. So yun nga guys. Hanggang dito na lang yung unboxing parcel natin. And for this video, unboxing Type-C connector. So, bye-bye.